Rambo. Boleh ka, Rambo? Boleh ka ro? Ay, Rambo, siguro na. Boleh ka ro? Ang pa kayo mo, Rambo? Wala. Boleh ka? Ay, may paano takad na? Mag-music pa. Mag-music pa, punta ka na ako. Ay, sula ya! Ah, mayroon pa, punta ka na. Dalawa, isa. Isa! Isa! Kapatid mo isa mo ba? Isa mo! Ayun! Ano? Julia na! Ano ni Julia? Kaya na po yung isang kabatawan niya. Usulayan, Babis Mila. Usulayan, kamalingan ay tulong iyang iyang isa. Ikaw ang tulong-tulungan. Pangalay ng kawang ko, sumangitang na tumulong ang tulay. Ikaw ang mga tanungan. Hindi na mo tulong ang tukang hindi siya lahat. Tumulaw ang mga kinsukahan. Pagtibaran, pagtamparan. Ako ka o siyong ay nakabansok niya po ipangatas. Nangalay mo no inipangatas. Isang panginin na yung malaas. Ay nakusok panginin kong papanin. Sa hirang ako ipapangulan. Nangalay hindi mawakilangkan. Ay tamaan na matinasiyan. Yari na ako inulang. Sinang nalalitan-litan-litan. Sinang nalalitan-litan-litan.
kamay. Di marating siya kung makulamay. Ay kumama siya sa antay. Papatay ng tao hindi pang-ibay. Yani na ako si Bampay. Isa na ako mapalay. Isa na ako mabuhay. Danahin siya gawin kabintuhan. Ay mo ako ikakabintuhan. Ay mo ako iniinaman patan. Saksi ka po kaya ako kakabintuhan. Isang kita ako ininayang kaagawan. Dinara sa gawang tuhuntuhan. Pagkakalang kapagkalaan. Isang pag-iinayan. Ikaw na yang inihaman. Ako na ikaw bawa ini na yang sumahan. Untuk ka ini ikaman. Iya mapuno ini kita mulayan. Ligaro. Assalamualaikum warahmatullahi Nagsambay kadagol. Magsapol ka ni sa mga taymanghot. Tupag-tupagin niyo, bago tupag-tupagin niyo lang, tupag-tupagin niyo. Samangat ko, samangat. Okay, Magsapol ka niyo Lay mga lambo. taymanghot. Okay, tupag-tupagin niyo lang po yung jam, tupag-tupagin niyo. Tupag-tupagin niyo lang po yung jam! Samangat ko, samangat, tupagin niyo lang, tupagin niyo. Tupag-tupagin niyo na dagol. Dagol, tupagin niyo dagol. Eh, kuha ko siya tayo. Nagparakan niyo. Balitan na kay Double tayo na. Ayan na namin ang isang posibleng tamang alay. Huwag natuloy din kan Sams Robian, Kampung Brunei. Sams Robian, Kampung Brunei. Isyo? Sams si Robian, Kampung Brunei. Kampung Brunei, nakalayo. Oo. Lupak-lupak niyo, lupak-lupak niyo. Ah, yung idol ini.